na yung watch party? Ako. Yan na. Hintayin mo na lang yan dumaan. Naka-live na. Naka-ano na ba yan? Ay, meron. Sa akin ba yan? Okay. Okay. Hello, good evening po. This is Pyra Lucas again. I-explain ko po yung ayuda na magagaling sa ating national government. Galing na ang pinaka-lead agency ay ang DSWD. Nakuha ko po ang final guidelines na galing mismo sa DSWD National. So, ito po ay hindi fake news. Hinintay ko munang isend nila sa akin ito bago ako nag-live. So, pumunta po tayo sa kwentong ayuda sa panahon ng COVID-19. Ang national government ay naglaan ng 200 billion pesos na cash subsidy. Hahatiin ito ng 2 buwan. Ang 100 billion kada buwan ay gagamitin para sa mga low-income families. Ang DSWD at ang lokal na pamahalaan ay kokolekta ng listahan sa kanilang lugar ng mga kwalipikado na beneficiaries. Ang mga makakatanggap ay ang mga nasa informal economy, no regular job. Kung hindi ka miyembro ng 4Ps at hindi ka pensyonado at ikaw ay kwalipikado ng low-income family, dapat kang makatanggap ng Social Amelioration Card or form. Ito ang form na ito ay pagbabasihan kung ikaw ay kwalipikado o kung meron ka ng natatanggap na benepisyo o subsidy galing sa gobyerno. Pagkatapos ng pagbusisi ng DSWD sa inyong SAC card, ang mga kwalifikado ay makakatanggap ng cash assistance sa gobyerno. Kung hindi kayo kwalifikado sa program ng DSWD, meron pang ibang programa ang gobyerno para sa lahat. So, punta mo muna tayo dito sa mga kwalifikado. Base sa aking natanggap galing sa DSWD National, ang mga target na beneficiaries ay ang mga sumusunod. 4Ps beneficiaries, registered in the Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng DSWD. So automatic po yung mga nakakatanggap sa 4Ps ay makakatanggap pa rin po. So number 2, families with low income. Those who have no incomes, low incomes, or no savings to draw from, including those who are not currently recipients of the current 4Ps and working in the informal economy, such as but not limited to the following. Number A, directly hired or occasional workers. Person who are contracted to do work on a irregular basis, hired by the direct recipient of the service and whose salary is completely dependent upon the completion of the particular work for which he or she was hired. Example,
mga laundry woman or maid. Sila po ay makakatanggap din. Karapat-dapat na makatanggap ng ayuda galing sa DSWD. B. Subcontracted workers. Sino po ang subcontracted workers? Any person who is employee of a subcontractor as defined by Article 106 and 107 of the Labor Code. Like for example, yung mga pakyawan po na workers, sila po ay entitled na makatanggap ng ayuda galing sa ating gobyerno. Letter C, home workers. Any person who performs in or about his home any processing of goods or materials in a whole or in part which have been furnished directly or indirectly by an employer and thereafter to be returned to the latter. Example, family enterprise such as those involved in crafts making, native delicacy production, home-based food processing, and including those online sellers. So yung mga online sellers po, kayo po ay makakatanggap din. Letter D, house helpers. Person who defined as kasambahay under Section 4 of RA 10361 or the Domestic Workers Act, who are currently not receiving any remuneration from their household of work or who cannot report to work due to the community lockdown. Like the kasambahay or mga drivers po natin. Sila po ay makakatanggap din. Letter E. Ito po, marami ito. Drivers of Public Utility Vehicles, PUVs, namely Public Utility Jeepneys, PUJs, Public Utility Buses, PUBs, Point-to-Point Buses, UV Express, Taxi, Shuttle Service, Tourist Transport Service, School Bus Service, and Transport Network Vehicle Services, whose daily sustenance is solely dependent on the income they derive therefrom. More included in this category for the purpose of the program are the drivers of motorcycle, taxi which are registered in the pilot, study currently conducted by the DOTR and accredited by 3 participating transport network corporation, namely Angkas, Joyride, and Move It. So kayo rin po ay makakatanggap. Drivers and operators of tricycle. So sa ating mga TODA, kayo po ay makakatanggap din. And pedicabs drivers, categorized as three-wheel public utility vehicles or PUVs. And they are currently operating provided that the tricycle pedicabs and PUVs are their only source of income. So kailangan po, yun lang ang inyong kinabubuhay. So kung kayo ay driver ng motorcycle or pedicab drivers, kayo po ay makakatanggap din. Micro-entrepreneurs and products and producers, operators of sari-sari stores and the like, persons operating independent small-scale enterprises and distributors of goods and services, the scope of business of service, any business activity or enterprise engaged in industry, agribusiness activity or enterprise engaged in industry, and or services who have an asset size without land and less than 100,000 and employed with less than
5 employees. Public natin. Sandali po, ha? Family enterprise owners, families operating or managing small business such as retail, food production, vending, such as but not limited to owners of karinderya, fruit or vegetables vendors, and vendors in street, RTW, etc. Sub-minimum wage earner, any person who earns a wage below the statutory minimum wage rate and is the sole income earner of their family, not limited to dishwashers or helpers in karinderya. So sila rin po ay entitled. Farmers, rice farmers with farm sizes ranging from 1 hectare and below and listed under the registry system for basic sectors in agriculture and other low-income marginal farmers, including but not limited to coconut, sugar, vegetable farmers, provided that they are not for-fees beneficiaries and are not covered by the social amelioration program of the Department of Agriculture. Sila rin po ay makakatanggap under the Department of Agriculture. Fisher folks, people who earn their living by fishing and are not for fees beneficiaries, or those registered under the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BPAR, but will not be covered by assistance from DA. Stranded workers refer to individuals affected by work suspension or closure who are in sites or places other than their permanent residence and unavailable to return home or account of the community quarantine, not limited to construction workers stranded in their respective construction site, provided that their respective assistance shall be provided in the place where their respective families are residing, provided further that the stranded workers may avail or immediate assistance from any of the government agencies for their survival while stranded. So yung mga construction worker po natin, makakatanggap po sila while they are stranded. Indigent families of indigenous peoples and other vulnerable groups as determined by the DSWD, not limited. So sa ating pong mga katutubo, dito sa Region 3, Porac, Mabalacat, Bamban, Tarlac, Capas, Bataan, Zambales, Olongapo, kayo po ay makakatanggap din ng assistance galing ng DSWD. So, wag na po kayong malungkot. Indigent indigenous people are those certified as poor by the National Household Targeting System for Poverty Reduction or the subject field office of the DSWD, or those who are living in recognized ancestral domains whose income solely depend on subsistence economy, as those engaged in indigenous means of livelihood such as hunting, gathering, or foraging as certified by the NCIP or Tribal Chieftain Council of Elders or those who are informal economy workers. So underprivileged and homeless individual. So sa mga homeless po na individual,
sila rin po ay makakatanggap. Siguro po kabilang na dito ito yung mga nasa kalsada o namamalimos. Overseas Filipino in distress. Those who are repatriated or who have no income or remittance from office of due to COVID-19 are those who are banned from traveling outside the Philippines or stranded herein in account of the COVID-19 breakout, thereby preventing their capacity to work abroad from January 2020 until the lifting of the community quarantine. So yung mga in distress po nating OFW, sila rin po ay makakatanggap ng kanilang assistance galing ng DSWD. So other vulnerable groups may include the following but not limited to senior citizens. So sa ating mga senior citizen, lola at lolo, ito po ay magandang news. Makakatanggap din po kayo. Person with disability. So sa PWD po natin, makakatanggap din po kayo. Lactating and pregnant women. So sa ating mga nagpapasuso po at mga buntis nating kababahihan, kayo po ay entitled na makatanggap. Provided that in the determination of vulnerable groups, they shall be qualified as families and not as individuals members, such that the provision of ESP to any one of them will exclude the other members of his or her declared family in the qualification. Exclusion po from ESP, yung hindi po na makakatanggap. Mga elected and appointed government officials, permanent or contractual casual coterminous, hindi na po sila makakatanggap. Or personnel contractor under memorandum of agreement. Cost of service, JOs, and other similar arrangement in any national government agency, government-owned and controlled corporation, local government unit, and GOCCs with original chapter. So, yung mga nagtatrabaho po sa gobyerno natin, hindi na po sila makakatanggap. At yung mga JOs po natin, hindi na rin po sila makakatanggap. Employees in the private sectors or those in the formal economy, including those who are employees of GOCCs without original charters, regardless of the existence of the employee-employer relationship, and regardless of the fact that they are receiving salary or wage. So, retired individuals who are receiving pension, hindi na rin po sila pwedeng tumanggap ng assistance galing ng ating gobyerno. Families with independent financial capacity consistent with the intent of RA 11469 to provide ESP only to the low-income families. So, yung pong medyo matataas ang income, hindi na rin po kayo pwedeng tumanggap. Doon lang po tayo sa mga low-income families ang makakatanggap. Emergency Subsidy Program through DSWD Social Amelioration Program. Assistance to individuals in crisis situation. So, pag-uusapan po natin since nasa Region 3 po tayo. So, nag-base po ang DSWD sa pagbibigay nila ng tulong ay nagbase sila sa salary, what do you call this? Like for example dito sa NCR, dito sa Region 3,
nandito po sa Region 3, ang expect po nating matatanggap na assistance galing ng mga minimum wage pala. Yung minimum wage, nagbase po sila. Kung dito sa Pampanga, ang minimum wage ay ganito, makakatanggap po ang ating every family ay makakatanggap po ng 6,500 amount of subsidy per region. So dito po sa Region 3, makakatanggap po tayo ng 6,500 assistance galing po sa DSWD. So, makakatanggap po ang ating mga homeless families and other vulnerable groups. Ang kailangan lang po nila ay certification from the barangay that they are located, certifying that they are homeless families or belonging to other vulnerable groups or from the CSWDO, MSWDO, PSWDO, where they are currently located. So, indigenous peoples, ang kailangan lang po nila ay certification from the NCIP or the Tribal Chieftain Council of Elders that the beneficiaries are indigenous people, IPs, are on the subsistence economy. So, informal workers, ang kailangan po lang nila ay, ito po yung mga motorcycle, mga PUBs, bus driver, sa mga drivers po, ang kailangan lang po nilang ipresenta ay driver's license, tricycle operators and drivers association ng TODA, ID, certification of membership from the organization or association, or certificate of public convenience, or certification from the barangay, municipality for TODA only. Employment ID, kasambahay ID, certificate of employment separation from or suspension of work from the employer, proof of business, any other proof showing employment, occupation, enterprise. Sa mga farmers and fisher folks po natin, ang kailangan po natin ay ID or certification issued by the DA, RABAS, and BFAR as the case may be. So, titignan po natin, wala po ang sinasabi ang ating DSWD o ang gobyerno na sa isang application form ay magkakasama o 2 o 3 pamilya ang magkakasama. Hindi po natin alam kung saan nanggaling yung mga ideyang yon na sa isang application ay 3 ang maghahati-hati. Siguro po papagpaliwanagin natin ang ating DSWD, barangay mga DSWD or cities or municipalities na DSWD. Kasi base po dito sa pinadala sa atin ng national, walang sinasabi na na isang application ay 3 pamilya ang maghahati-hati. Wala pong ganon. Ito po ay maliwanag. So sana po makapagpaliwanag ang nasa baba kung bakit nag-come out sila dun sa isang application ay 3 ang maghahati-hati. Medyo kawawa naman po, no? So, ipopost ko rin po ito sa Facebook wall ko kung sino-sino yung mga kwalipikado. Pero malinaw po dito, ang mga kwalipikado, iisa-isahin ko na naman po uli para po dun sa mga nagtatanong at hindi nakapakinig ngayon, kanina. So, again, ito po. Ang mga beneficiaries po ay mga 4Ps na nasa Pantawid
Pamilyang Pilipino Program. Sila po ay tatanggap ng ayuda galing sa ating gobyerno na ang DSWD po ang magbibigay. According dito ay door-to-door nilang dapat ibigay ang mga ayuda sa bawat pamilya na nasa 4 Ps. Families with low income na walang savings at walang kasalukuyang trabaho. At nagtatrabaho sila sa informal economy, such as not limited the following. Yung directly hired at occasional workers, sila po ay tatanggap. Yung contracted workers, tatanggap din po sila. Home workers, yung mga nagtatrabaho po sa bahay, like yung gumagawa ng mga kakanin, gumagawa ng mga doormat, gumagawa ng mga ano-ano pa sa bahay, at mga online sellers, kayo rin po ay kwalipikado. Sa mga house helpers po, sa mga kasambahay po natin na hindi na nakapasok because of lockdown, kayo rin po ay tatanggap ng financial assistance galing ng DSWD. Sa mga drivers po of public utility, PUVs, such as jeepney drivers po, tatanggap po. Point-to-point buses po na driver, tatanggap po. UV Express drivers, tatanggap din po. Taxi drivers, tatanggap din po. Shuttle service drivers, tatanggap din po. Tourist transport service, tatanggap din po. School bus service driver, tatanggap din po. And transport network vehicles, tatanggap din po. Kasi po ito yung mga kababayan natin na kung hindi sila magdadrive sa isang araw, wala po silang kikitain. So sila po ay apektado nitong lockdown. So sila po ay tatanggap. Tatanggap din po ang mga tricycle drivers natin. Yung mga nagtatrabaho po dun sa Angkas, Joyride, and Move It, sila rin po ay tatanggap ng ayuda galing ng DSWD. Drivers and operators of tricycle, TODA, and pedicabs, categorized as three-wheel public utility vehicles, ay tatanggap din po, provided nakalista po kayo sa inyong association at meron pong certification galing, may ID o certification galing po ng local government. Yung mga micro-entrepreneurs and producers, operators of sari-sari stores and the like. So nakasaad po dito na yung mga may-ari din ng mga sari-sari stores, sila rin po ay tatanggap. So, family enterprise owners, gaya ng mga vegetables vendors, and vendors in the street, yung may mga tinitinda po sa mga daan-daan. Ewan ko po kung kasali rin po siguro yung mga nagpi-fish balls dito. Kasi vendors din sila. So, tatanggap din po sila. Yung mga sub-minimum wage earners po natin, mga dishwashers, mga helpers sa karinderya, kayo rin po ay tatanggap ng ayuda galing sa ating gobyerno. Mga farmers, kayo po ay tatanggap din ng ayuda galing sa Department of Agriculture. Mga ano po natin, ito mga fishermen, yung mga mangingisda po natin, kayo po ay tatanggap din ng ayuda galing sa gobyerno. Magtanong lang po kayo sa BIPAR.
yung mga stranded workers natin na hindi nakauwi sa kanilang mga pamilya, ay entitled yung mga pamilya nilang tumanggap din po ng ayuda galing sa ating gobyerno. Yung mga indigent families like yung mga IPs natin, indigenous peoples, sila po ay tatanggap automatic galing sa ating gobyerno. Ako po ay masaya kasi tatanggap ang ating mga katutubo dito sa Region 3. So, underprivileged and homeless individual, yung pong mga walang bahay na ating kababayan, sila po ay entitled ding makatanggap basta may certification lang po galing sa kanilang barangay. Yung mga overseas workers po natin na napauwi o na stranded din, hindi na nakabalik dahil nitong COVID virus, sila po ay entitled na makatanggap na napauwi sila mula noong January 2020 until the lifting of community quarantine at yung mga na-stranded. Sila rin po ay makakatanggap. Other vulnerable groups. So, may include the following but not limited. Mga senior citizens po, mga PWD po, mga lactating and pregnant women po. So, sa ating mga kababaihan na nagpapasuso po at mga buntis, kayo po ay entitled nito. So, maghingi din po kayo ng application ng inyong form sa ating mga barangay o sa nearest DSWD office. So, pasensya na po kayo. Pag-aaralan ko ito in Tagalog, uulitin ko po siguro bukas para po dun sa mga hindi po na nakakaintindi na ating mga kababayan ay lubos na pong maintindihan. Katatanggap ko lang po ngayong gabi nito, so kaya po ako nag-live ngayon. Kung may mga katanungan po kayo na kaya kong sagutin, ay sasagutin ko at ipopost ko rin po ito sa aking wall para maintindihan po para may mabasa po ang ating mga kabalen dito sa Pampanga. So, wag na po yung pong mga nagkakagulo na isang application, 3 ang maghahati. Wala pong nakasaad dito. Sana po ipaliwanag po ng ating nasa baba, LGU or barangay captain or DSWD representative. Sila po ang bahalang magpaliwanag sa kanila po kayo magtanong kung paano sila nag-come out. Ang sabi po nila ay kulang ang application form or kulang ang pondo. Wala naman pong sinasabi dito na kulang ang pondo. So sa lahat ng mga sinabi ko na entitled makatanggap ng ayuda galing sa gobyerno, lahat po nandito. Ito po ang pinagbasihan ko. So dito lang po ako kumukuha ng information. So yung mga ibang tanong na hati-hati, ang siguro magandang makasagot niyan ay sa baba ng mga taga DSWD. So yun lang po, pasensya na po kayo kung hindi masyadong maliwanag. Pero at least po, meron po kayong idea ngayon kung sino-sino po ang makakatanggap ng ayuda galing sa ating gobyerno. So, may mga katanungan po kayo, susubukan ko pong sagutin sa messenger or kahit po dyan sa wall ko. Baka sakali pong makasagot ako. So, sana na-inform ko po kayo ng mabuti at bukas po uulitin ko in Tagalog. Maraming salamat po at magandang gabi. Good night!